Sa gawa po naman ng dredging at declogging operation po ang Pozzorubio Municipal Environment and Natural Resources sa Bilang Creek upang makaiwas sa mga sakit na maaaring makuha sa maruming tubig. Ang naturang creek ay dumadaloy sa 5 barangay ng Imambal, Balatong, Kablong, Poblasyon 1, Malasin at Tulnak at kabilang po sa mga katubigan na binabantayan ng DNR Region 1 upang mapanatiling buhay ang kailugan. Layunin ng aktibidad na paghandaan ang pagtag-ulan upang malayang makaagos ang tubig at ilang basura nang hindi pagmulan ng sakit. Kasabay din ng nasabing operasyon ang lingguang clean-up drive sa bawat barangay na naglalayong mapanatili ang kagandahan ng kalikasan sa bawat sulok ng komunidad. Hinihikayat din ng tanggapan ang bawat residente na maging kaisa sa pagpapatupad ng Kalinisan Day kada linggo bilang responsibilidad sa kalinisan ng komunidad. IFM News. IFM News. IFM News.